He is the president. The buck stops with him. He wants to do this and that. As long as it's within the legal bounds of the Constitution, so be it. Thank you, SP. Thank you, sir. Alright. Okay, next is Macon and then Marlon Ramos. Macon? Andito na si Senator Bongo, just in case. Okay, sir. Babalikan namin Okay, si Macon. Senator Bongo. Okay, Macon. Hindi pa sir ready si Macon? Baka si Marlon. Marlon? Marlon, Good morning po, SP. morning. SP, last year po, exactly a year ago, the inquiry came out with a series of investigative reports about the corruption allegations in PhilHealth. Yung dialysis scam, yung upcasing, yung iba pa po. And then, it led to us Senate investigation. Pero, tulad nga po na sinasabi ni Senator P, walang nakulong, wala man lang yatang nakasuhan. Yung gagawin niyo pong investigation ngayon sa PhilHealth, paano po siya magiging different dun sa previous Senate investigation? Kasi kung natatandaan ko ng tama ito, last time na pinag-uusapan itong mga issues ng PhilHealth, puro aligasyon na walang ebidensya. Ang inaasahan ko sa investigasyon ngayon ay makukumpleto ang ebidensya. At saka yung investigasyon ay hindi lamang masesenter sa isa, dalawang issue, kundi malawakan. At yung mga nagrereklamo ay nananawagan tayo ngayon na lumantad at ibigay sa amin ang iba pang ebidensya. So, yun ang magiging kaibahan dyan. At kung matibay ang ebidensya makikita natin, yung mga taong mananagot ay pananagutin natin. At nakakaasa ko na ang Pangulo, hindi niya pababayaan yun. Sigurado, dahil last time, if you will recall, last time, nag-revamp na ang presidente dyan eh. May mga sa mga pangyayaring yun. Pero hindi ko alam kung may mga nakasuhan o wala. This time around, let's see. The evidence will dictate what the outcome will be. SP, will this investigation that you will be spearheading will lead to indictment, prosecution of those corrupt PhilHealth officials? Yes, hopefully. Hopefully, that is what we hope to achieve. But again, that is not the main point of the investigation. The main point of the investigation, as far as we are concerned, and I am concerned, is that the PhilHealth law and the parameters given to PhilHealth should be clearer. At saka mas makita natin kung paano natin mapipigilan mangyari itong mga ganitong pangyayari. At kung maisa sa batas natin at maisaayos natin yung batas na nag-create ng PhilHealth upang hindi na maulit yung mga ganitong mga pangyayari. At hindi nasasayang ang pera ng taong bayan sapagkat pera nila ito. Kaya mahirap na hindi natin talakayin to. Hindi natin pwedeng, this is something we cannot sweep under the rug. SP, is the Senate leadership willing to provide protection dun po kina Attorney Kit and others who want to testify against PhilHealth officials? Yes, as always, we will. Kay si Senator BG po, kay Senator Bong. Bong. Yeah. Sir, good morning. Yes, Malay. Good morning po. Good morning, sir. Sir, nakapag-usap na po ba kayo tungkol dito ni Presidente? And kayo po, ano pong position niya sa Committee on Health? Kasi doon po sa inilabas din po ng internal audit, hindi lang po yung PhilHealth law yung mababiolate, maging yung universal healthcare law. Magkakaroon din ng problema doon sa funding kasi nga dahil PhilHealth yung pangunahing ahensya ng gobyerno. Nakailang meetings na po kami ni Secretary Dominguez, Secretary Abisado tungkol dito. Dahil sabi nga nila yung pera po ng PhilHealth para sa universal healthcare ay mahirapan na po tayo sa susunod na taon. Yung pagpupulong po na ginawa sa Malacanang para tulungan po sana ang universal healthcare na ma-fully implement po. Dahil lalong-lalo na po sa panahon ng pandemya, napaka-importante po na
ma-implement po itong Universal Healthcare Law. Wala pong tatakbuhan ng ating mga kababayan, kundi itong PhilHealth, humingi ng tulong, lalong, not only sa mga COVID patients, but sa ibang mga kaso po. Malaki pong inaasahan ng taong bayan dito sa Universal Healthcare. Pero problema po tayo, dahil sabi nga ni Secretary Dominguez, wala na pong pera sa susunod na taon. Meron pang problemang alleged corruption. Kaya ako hindi po ako papayag. Kung totoo man ito, kung meron mang mga katiwalian dyan sa baba, ay handa po tayong mag-imbestiga. At nag-usap na po kami ni SP Sotto, imbestigahan natin at alamin natin ano talaga ang totoong nangyari. Alam niyo, ano na po ito Tapos na po yung last year po, nagkaroon na tayo ng revamp dito. Si Pangulo, from top to bottom, lahat po ng board members ay pinalitan niya. So, hindi tayo papayag na meron na namang katiwalaang mangyayari. Ni piso po, dapat walang pera sa PhilHealth. Dapat managot po ang dapat managot. Senator Bongo, may mga nabanggit po kasing tao previously, halimbawa, yung dati po kasi lawyer, si Harry Roque po yung lawyer ng mga whistleblowers last year. And he mentioned one name na isa sa mga major personalities po dun sa scams, si Attorney Rodolfo Del Rosario, who still sits as SVP for legal sector. Yung isa naman po, si Dr. Roy Ferrer has been appointed to another position sa DOH as Assistant Secretary. Will you recommend to the President to look into these appointments and existing positions na sa kanila? Sorry, napuputol. Okay, sorry po. Senator, meron po kasing isang nabanggit po na pangalan po last year, si Attorney Rodolfo Del Rosario. Nandun pa rin po siya, SVP pa po sa legal sector ng PhilHealth. And then si Dr. Roy Ferrer na appoint naman po sa DOH after he resigned as PhilHealth president dahil nga po sa corruption allegations. Will you put pushing for a review ng kanilang tenure ngayon sa mga positions na nahawakan nila? Yes. Tingin ko nasa baba yung problema. Kahit ilang beses magpalit ang Pangulo ng mga board members dyan, kahit ilang beses pa siya magpapalit ng Pangulo ng PhilHealth o CEO, kung sa baba naman yung problema at sa baba yung katiwalian at hindi nila kontrolado yung mga tao sa baba, wala pong mangyayari. So, hirap talaga ng sitwasyon. So, I'm open po sa investigasyon at alamin po. Magko-convene po ang Senado as a whole para imbestigahan po ang PhilHealth. Sa ngayon naman po, inatasan na ni Pangulong Duterte si Secretary Kitain para tingnan po yung mga alleged corruption dahil meron pong nababanggit yung mga 4 na board members, yung mga kaka-appoint lang po na board members ng PhilHealth, may mga reklamo po sila, ay dapat po itong sagutin, no? Including po isa new appointee niya, si Ma'am Susie Mercado. I think nag-resign na rin po. Bago po yan. Bagong resignation. I think effective July 30 or June 30 po yung resignation niya. Resign lang po niya. Okay. Last na lang po kay SP. SP, will there be changes in the committee chairmanships po? As far as the Senate is concerned, none that I know of. I'm not that I know of. I do not know of anyone who wants to change his committee or is eyeing another committee. We will stay as is. Thank you. Nobody's rocking the boat, so to speak. Wala. I heard the rumor, but you better ask the rumor mongerers where they got their rumor. It doesn't come from the Senate. Thank you po, SP. Thank you po, Senator. Okay, thank you, Marlon. Before Mako Naraneta, tawagin ko ulit si Mean Lusbanya. She has question for Senator Christopher Bongo. Mean?
Go ahead, ma'am. President. Sir, how do you view that, sir? Do you agree, sir, na medyo lame duck na si Pangulong Duterte sa huling 2 taon? And if he is, sir, paano pa po mapupush yung priority agenda ng Duterte administration po? Ako naman po, sa ngayon, di pa po lame duck ang ating Pangulo hanggat naniniwala pa po ang tao sa kanya dahil alam ng tao, Pilipino, wala pong ibang hangarin si Pangulo kundi interes ng bayan. As long as naniniwala yung tao sa kanya I don't think na magiging lame duck siya in the next 1 year. Maybe, usually naman po sa politika natin dito sa ating bansa, going to the last year, ay nagiging lame duck yung presidente dahil kanya-kanya na po yan eh. Sir, malaking bagay ba na yung popularity or trust rating ni Pangulong Duterte is nasa 87% pa rin, sir? So that we can say na hindi pa talaga siya, we can't say that he's already a lame duck president since ganun pa katindi yung popularity or trust rating niya, sir. Let the people judge the president. I cannot judge him. Para sa akin, ginagawa lang po niya ang kanyang trabaho. Lalo na po ngayong pandemyang ito. Kung hindi po siya ang presidente natin, ewan ko lang po, baka mas mahirapan tayong disiplinahin yung Pilipino. Itong panahon ng pandemyang ito, hindi natin asahang darating to sa atin. Kung hindi po siyang presidente at wala talagang nagpapagitna, mas mahirapan po tayo. Senator, thank you so much. Okay, before Makon, gentle reminder lang ha, limit our questions 1 to 2 or 3 dahil limited din yung oras ng mga senators tsaka para makapagtanong lahat. Thank you. Makon? Dadagdag ko lang kanina kay Marlon. Sabi ko lang I'm addressing to PhilHealth, no. Paano niyo matutulungan yung mga Pilipino kung yung sakit? Paano natin matutulungan ang ating kapwa Pilipino na may sakit kung kayo mismo po ay hindi nyo kayang pagalingin ang sarili nyong problema sa loob ng PhilHealth. So I'm supporting yung dito sa Senate investigation at talagang dapat alamin hanggang baba na po dapat. Di lang po sa taas, papalit-palit na po yung mga tao dyan sa taas. Walang katapusang problema po ito. Kung hindi natin puntahan yung pinaka-bottom. Thank you, sir. Makon? Yes po, Makon Araneta. noon. SP, oo. Kanina kasi you gave the assurance that senators would be around to help combat the virus. Hindi ba parang helpless tayo since it's quite obvious that we need radical changes in the DOH at saka sa PhilHealth when it comes to leadership and governance? Mukhang mismanage po yung response natin sa COVID with the increasing number of cases. And you have this call for the DOH leadership to resign or go and leave, and yet wala pong nangyari. I would echo what just Senator Bong Go just mentioned. Paano mapapatino ang pagpapatakbo ng pagtulong sa taong bayan ng PhilHealth kung sa kanila mismo nagkakagulo? Okay. Hindi maayos ang pagpapatakbo. Kaya kami ay pipilitin naming maisaayos ito. Hanapin natin ang problema. Kung kailangan baguhin ang batas ng PhilHealth, baguhin. Kung ano yung kailanganin nila para mapatino ang pagpapatakbo niyan, ibibigay natin. Ganun ang mga pamamaraan para makatulong kami sapagkat even damay ang DOH dyan later on, di ba? Pero ang importante, magkaroon ng mas hindi lang basta magandang programa, magandang plano yung mga nagpapatupad Yung mga nag-i-implement, kailangan maayos ang pagpapalakad ng kanilang mga opisina at paggamit ng pera ng taong bayan. Okay.
So what if ang problema mismo is hindi yung programa? Kasi you have laid down the protocols, ito yung what should be done sa implementation, pero ang problema mismo yung tao, which what should be how would you deal with this? Ay, Kung yung tao mismo yung leadership. ipapanawagan natin kay Presidente na sipakin niya yung mga yan. At kung makikita naman yung obvious, yung makikita natin at lilitaw, palagay ko hindi naman mangingimi ang Presidente na palitan sila. So sa tingin nyo, H at saka sa PhilHealth? Malalaman natin yan pagkatapos ng mga hearing. Okay. Okay. Thank you, Macon. Okay. Next is Paulo Romero, Philippine Star. Papa P. Hi. For SP, Senate SP. Jabs, Kuyang. Yeah, Well, yeah. Good morning. Na-mention nyo kanina yung mas priority nyo economy and addressing the pandemic, and Chacha maybe is not a priority, but normally August is submit yung budget. So is there any timetable na maybe this August mapasa lahat ng economic measures that you're contemplating, or isasabay-sabay is there anything in August that may be passed in connection, aside from the biennial, in connection with addressing the pandemic and reviving the economy? yung to revive the economy and to address the pandemic, we're just really looking for the soonest possible time. So kung August dapat maipasa na yung mga yan. Hindi ko nakikitang madaling magsingit ng iba pang mga bagay sapagkat ang Congress ay magiging busy din doon sa budget for 2021. At yung budget for 2021, I am so sure, will be focused towards, again, the recovery of the economy and addressing the pandemic. Ganun na mangyayari doon. So, then, as much as possible, we will try our best na kung ano itong dapat ipasa by August, pipilitin namin maipasa by August. Otherwise, may stretch tayo. Kung may mga importanteng ibang maipapasok, kung hindi rin lang ay mga masyadong kontrobersyal at nangangailangan din naman at makakatulong, siguradong papasa sa amin. Like for example, yung Medical Scholarship Act. Kailangan talaga yun. Yung amendments to the Public Service Act. Yung sa Sitira, because ito ay corporate income. Pero yung Sitira, inilagay na nila sa isinasama na rin sa, hindi ako nagkakamali, sa Arise o sa Guide. So, hopefully, ma-address namin to by August. And yung budget naman siguro by September or October naman, the latest yung dapat sinasubmit ng House sa amin. Ideally, October 1st. Okay. For my other question kay SP and for Senator Bongo on PhilHealth, marami na naging revamp and then marami ring napalitan pero still may lumabas ng ganito. And according to Senator Bongo, nabanggit niya na baka nasa baba din. In this situation, whether or not totoo yung allegations kay kay General Morales, may pagkukulang siya ba, Sir, SP and Senator Bongo? I mean, it is by not being able to do what he was tasked to do, or na-tempt kaya siya? May indication ba na nadamay siya or nakuha siya ng alleged syndicate sa loob ng PhilHealth? And also for Senator Bongo and for SP, may sinasabi na, you mentioned earlier na next year maaring wala ng pondo yung PhilHealth. May nabanggit by Secretary Dominguez about ano bang pwedeng remedy until to solve that possibility. Thank you, sirs. At this point, it's very difficult to judge anybody. Until we have everything in black and white, then perhaps that's the time that we can say if the leadership is involved or not. Mahirap at this point. As far as the budget is concerned, again, we will be addressing it through the budget of 2021. Titingnan natin kung paano ang solusyon
hahanapan natin ng solusyon yung para sa UHC at saka yung sa PhilHealth. Senator Bong. Ganon rin po ang pakiusap ko sa mga finance manager ng ating Pangulo, sila Secretary Dominguez sa Secretary Abisado, na nakiusap po ako. Sabi ko wag pabayaan yung Universal Healthcare Law, yung full implementation nito, at yung PhilHealth mismo. Napakahirap naman po yung kung yung pasyente na po ang hihingi ng tulong at tatanggihan sila dahil wala na pong pera. Hindi po katanggap-tanggap yan sa gobyerno. Anyway, tungkol naman po dun sa mga taong nasa baba at hindi po, sa ngayon, ako po'y naniniwala kay General Morales sa kanyang integridad. Subalit yung mga tao sa baba o yung nag-feed sa kanya ng mga information ay maaaring dapat niyang tingnan ng mabuti. Eh kung ano tumulong sa inyo sa gobyerno, sabi ko nga, shape up or just ship out. Umalis na lang po kayo sa gobyerno, hindi kayo makakatulong sa panahon ito. Kawawa yung Pilipino, pinapahirapan niyo pa. Thank you. Thank you very much. Thank you, Paolo. Next is Cecil Suerte Felipe from Philippine Star pa rin. Cecil? Opo. Yes, SP and Senator Bong Go. Can we say na since si General Morales was appointed to PhilHealth to address yung previous problem which the Senate saw during the previous hearing, can we say his leadership is a failure? No? Again, I would rather answer that question after the hearing. Or even after just the first hearing. Tingnan natin kung paano ang mahirap naman. Bawal judgmental eh. KBG po. I believe in his integrity. Pero kung yung pag-uusapan natin is kontrolado ba niya yung tao sa baba, let's wait until the hearing. Opo. Sir, parang apparently systemic na yung nangyayaring alleged corruption sa PhilHealth. Is it possible na i-overhaul yon even hanggang dun sa clerk? Ilipat sila somewhere other than PhilHealth? Kasi apparently alam na nila yung ins and out kung paano. Kasi si Senator Lacson the other day said merong 247 million na binigay ang PhilHealth sa Bicol when in fact parang isa lang yata yung COVID case doon, sir? Kaya nga tayo magkakandak ng hearing to check on that, no, kung bakit nagpadala ng pera doon. At ang isa lang po ang COVID patient. Alam naman natin na kulang talaga yung pera ng PhilHealth for this year. Naghihingalo na nga yung pondo ng PhilHealth at ganun pa ang mangyayari. Kaya nang sinabi ko, up to the last centavo po, they have to be accountable at walang masasayang ni piso po sa pera ng tao. Opo. Last na po, sa inyong dalawa din, while everyone in the Senate is willing to parang participate in addressing the pandemic and the economic problem, what problem do you foresee in addressing this situation, sirs? Thank you po. Ako naman po, marami po akong mga legislative measures na na file na po, no, like itong I filed an act institutionalizing the transition of the government to e-governance in the digital age, appropriating funds thereof. Ibig po sabihin nito dahil papunta na po tayo sa new normal, ay dapat handa po tayo. And pangalawa, maging handa tayo dito sa ating national vaccine program. At dapat po ay makinabang ang mahirap dahil dapat balanse po yung vaccine dahil sigurado once available, mag-uunahan naman to. Ayaw nating mahuhuli po yung mga mahirap. Dapat balanse. Walang mahirap, walang mayaman po sa pagbibigay ng vaccine. Sa ngayon po ay naglaan na yata ng 1.5 billion ng DOST dun sa ang Pilipinas, no, for joining the Global Vaccine Alliance. Ito po ay ayon kay Secretary Fortunato de la Peña ng DOST.
Ako naman, gusto kong pantay-pantay po kung sino yung dapat mabigyan ng vaccine. Lalong-lalo na po yung mga mahihirap nating mga kababayan. Unahin natin sila. Okay. Totally. Thank you, Cecil. Next is Mav Gonzalez, GMA7. Mav. Good afternoon po. For SP or SENBG po, kanina nabanggit na there are 3 to 4 witnesses na titingnan natin para dito sa hearing ng PhilHealth. In-express po ba nitong mga witness na ito if they will be able to provide documents or paper trail which were missing before dun sa mga previous investigations kaya po walang nangyari? Sa kausap ko, yes. Sa kausap ni Senator Lacson, mga 3 yung sabi niya meron. Ganun po. He will be providing evidence. SP, going back to the SONA naman po, what are you hoping to hear from the President? And is there any piece of legislation po na you want certified urgent? Well, we expect the President to give us a lowdown of what's happening right now. His assessment, the assessment of his government from January to the present. We expect that. And then we expect also that he will be laying out further plans and programs that are realizable in the next few months to be able to address the pandemic and how to recover our economy. For SENBG naman po, last po from my end. Senator Bong, we know that you are very close to the President. Sir, how is our President in the midst of the pandemic? Nakaka-4 na taon na po at mamaya may SONA siya ulit. Kamusta po siya? First of all, his health and his state of mind po going into the SONA. Sino ba namang Pangulo ang di sasakit ang ulo sa panahon ng pandemya? Talagang masakit ang ulo niya araw-araw. Pero nagtatrabaho po siya. In fact, gusto niya pong lumabas at umikot. Kaya lang po, pinagbabawalan siya ng mga security niya. He is 75 years old. At alam naman natin, yung risk po ng COVID, mas delikado po yung sa mga senior citizen. Anyway, sa SONA naman po niya, I'm expecting that the President will focus, number 1, to strengthen our fight against the ongoing COVID-19 pandemic. Number 2, to address the needs of the people to overcome the hardships that the crisis have caused in everyone's lives. And also, number 3, sustain the gains of the Duterte administration's promise of a comfortable life for all despite the challenges that we are facing. Our goal now is not only to adapt to the new normal, but to lead our country towards a better normal and better quality of life. Mahirap po talaga. Uphill climb, but I'm optimistic. Help each other, not destroy each other. Kung magsisiraan lang tayo sa panahon ng pandemic, wala pong mangyayari sa atin. Wala na nga tayong pag-usapang politika kung sakasakaling hindi natin malalampasan itong pandemyang ito. Thank you po, SP and SENBG. Okay, thank you, Mav. Next is Nancy Carvajal. Nancy? Andiyan ba si Nancy? I'm here, sorry. Okay, go ahead, Nancy. Afternoon to SP and Senator Bongo. Dalawa lang ang questions ko for SP and for Senator. By the way, I'm with Politico. Hindi kasi nabanggit ni Ma'am Sally and sometimes Abante News. Anyway, sir, kasi you mentioned kay SP. Sir, you mentioned earlier that kung dadalhin sa Senado yung charter change na ma-initiate ng HOR, you don't have any choice but to talk about it. In the event nga, sir, na gawin nilang priority and ma-railroad siya sa HOR to the Senate, what would be your personal and your sensing of other senators stand on the matter? Well,
for sure, we will do our work. We will read it. We will study it. We will review it. That's what we do with any of the bills that are transmitted to us, even resolutions. So it doesn't necessarily mean dahil dumating sa amin dito at pinag-aralan namin na sumasang-ayon na kagad kami. Hindi rin naman pwedeng sabihin na ayaw namin totally. No, but we will cross the bridge when we get there. But if you're asking in your latter part of your question, you're asking of what is my sense as far as the other members are concerned. I would probably be not talking off my hat when I say that a majority of the members of the Senate are not inclined or are not too keen about discussing it in the very near future. Okay. Thank you, sir. And my other question would be, it's kind of personal. But hindi kayo nagpa-dye ng hair niyo, sir. But you look good, though. I mean, curious lang talaga ako doon. Sorry, sir. To lighten up the conversation also. Salamat. That is the most wonderful question I've received this morning. Thank you, Nancy. Yes, I just suddenly thought I'd give it up. Kaya mo na, kung ano yung binigay ng Panginoon sa akin, tatanggapin ko na lang. Total, sabi ni Helen, nung aking may bahay, hindi naman daw ako nagmukhang matanda so okay na. I agree, sir, with Ma'am Helen. And to Senator Bongo, if I may, sir, sir, you're very high, sir. Unsa man, sir, Bisayaon ako o Tagalubon? Mas yun sa lang, ma'am. Okay lang. Sir, you're very, I mean, it's known that you have access and the president listens to you and more or less you have, kasi sa tagal niyo nung pagsama sa presidente, alam mo more or less kung ano yung iniisip or you can read his mind on certain things. But why do you think, sir, until now, hindi niya pinapaalis sa pwesto si DOH Secretary Duque when in fact, pati yung PhilHealth issue, sir, di ba under din sa DOH kasi to. So this happened, nangyayari lahat to during his yung term ni Secretary Duque. So, and what do you think we are doing wrong also na tuloy-tuloy yung spike ng COVID-19 cases? Thank you. Alam niyo, si Pangulo, dyan pa rin yung tiwala niya kay Secretary Duque. At mahirap pong magpalit ng kapitan po sa gitna ng gerang ito. Kaya po pinatulungan na niya sa mga former military generals. Ito po yung mga tatlong membro po ng gabinete, Secretary Lorenzana, Secretary Anyon, Secretary Galvez para tulungan. Kasi gera po ito. Hindi po kakayanin ni Secretary Duque. Kahit sino pong Secretary of Health po ay hindi kakayanin itong labang itong mag-isa. At nakikita nga niya kay Secretary Duque tuwing meetings ay talagang overloaded na po si Secretary Duque. Kung siya lang mag-isa, hindi po kakayanin itong labang ito. Kahit sinong magaling na secretary, kahit saan galing pa yan, hindi kakayanin itong labang ito. Kung siya lang po ang mag-isa, kung hindi natin siya tutulungan. Marahil marami po. Ako personally as a committee chair po ng health, personally, hindi po kakayanin ng Department of Health itong labang ito. So, hirap. So ano kaya, sir, ang pwedeng ma-address na magawa pa or i-announce ba yan mamaya ni Presidente sa kanyang SONA na hindi pa alam ng publiko kung ano yung pwede pang gawin to fight the COVID-19 para may teaser din pang SONA mamaya, sir? Of course, isa nga yan sa kanyang
sa laman ng kanyang SONA is to strengthen our fight against COVID-19 and to address the needs of the people and to balance everything, health and economy. Thank you, sir. Ayo-ayo. Maayong hapon. Everybody, Sally. Medyo we have to prepare already. Opo. Thank you, SP. Thank you, Senator Luigi. Right, thank you. Salamat, ma'am. Ingat po kayo. Thank you. Marami hindi nyo natanong. Thank you. Marami pa kayong dapat itanong, pero hindi nyo natanong. Pwede daw. Para kay Senator BG. Senator BG, tatanong lang ako. Bean, una ko. Sige, go ate. Sunod ako after you. Sir, Senator Bong. Sige, hanggang alas 4 tayo dito. Si Bong, tuloy. Okay lang. Ako, Go ahead, share. Si Mab, tanggalin mo yung mask mo. naka-jumper ka naman, sir. Pwede sir, nasa office po eh. Nasa office ka pala. Akala ko, nasa bahay lang kayo. Si Marlon, kumusta ka, Marlon? Opo. Regards daw, sabi ni Presidente. Sir, pwede na magtanong, sir, si She ito. Opo. Sina? Sir, si Sherry Ann Torres. Ay, ma'am. Ma'am Sherry Ann Torres. Opo. Sir, tatanong lang, ito, over the weekend kasi sir, merong mga na-interview na mga academic experts. Sila Professor Yusinko ng Ateneo, si Atty. Collantes, tapos si Julio Tihanki, sir. Tapos ang sinasabi nila, dun sa mga observation nila, sa past 4 years daw ng panunungkulan ni Presidente, somehow, parang napingasan daw o nabawasan yung legacy ni Presidente as a leader and also his credibility dahil dun sa slow progress in addressing COVID-19, yung anti-terror, tapos yung sa ABS-CBN issue. Sir, what can you say about this? Even, kahit si Vice President Leni Robredo, sa isang interview, sinabi niya na, quote-unquote, something's wrong with the COVID approach. Ano po masasabi niyo nun, sir? Gaya na sinabi ko, let the people judge the president. No? Kung sa tingin nilang may pagkukulang ang ating Pangulo, di naman po siya perfecto. Basta ginagawa niya po ang lahat ng kanyang makakaya, sa abot ng kanyang makakaya po, is doing everything, doing his best po. Wala naman po siyang ibang hangarin, kundi interest po ng bawat Pilipino. So, the next 2 years, parati niya nababanggit, ibubuhos na po niya ang lahat po para sa Pilipinas. Sir, hindi ba nagdadamdam si Presidente dun sa mga, hindi ba siya naapektuhan dun sa mga criticisms na natatanggap niya ng mga opisyal niya, especially yung kay Secretary Duque, na sinasabi na ineffective, siya yung man of the hour para dito. Parati niya pong sinasabi, patapos na po siya ang kanyang termino, hindi na po importante sa kanya kung maraming nag-criticize po sa kanyang ginagawa. Basta gagawin po niya ang lahat po para sa Pilipino. Yun ang parati niyang sinasabi. Bubuhos na niya lahat. Hindi naman natin mapiplease ang lahat dito. Politically, hindi naman po lahat sumasang-ayon sa kanya. At sa kanyang pamamalakad, hindi naman po. Tandaan natin, parati yan. Based on survey, no, kung titingnan natin before the pandemic, parati nating tatandaan, 2 out of 3 Filipinos ang naniniwala sa kanya. Ibig sabihin, may isa na hindi sumasang-ayon. So, wala na po tayong magagawa dyan. Basta gagawin niya po ang kanyang trabaho bilang Pangulo ng Pilipinas up to the last day
of his term until 2022. Sir, alam ko kahit paano na naririnig nyo or nakita nyo si Presidente na pinapractice yung delivery ng magiging laman ng kanyang State of the Nation address mamaya. Paano nyo po, pwede nyo ba kaming bigyan ng konting hint lang? Ito po ba mas nakafocus saan at ito po ba ay more unifying speech as compared to his previous? Pinaka-importante rito sa laman ng kanyang speech is yung papunta na po tayo sa bagong sa new normal and to lead our country nga po to a better normal and a better quality of life. Yun po ang nakikita kong laman ng kanyang speech. Ayoko na pong i-preempt, hindi ko naman narinig po lahat ng kanyang sinabi. Antayin na lang po natin. Okay ka na, She? Hello? Okay. Sir, may tanong si Eunice Samonte from PTB4. Yes, Hi, ma'am. sir. Good afternoon. Very fun si Presidente sa ng mga military. Yung sinabi nyo na Hello? Ay, Opo. ano ba? Sir, very fun si Presidente sa pag-a-appoint ng mga military officials. Si PhilHealth President, part of the military siya before. You think, sir, meron pa rin tiwala si Presidente kay PhilHealth President Morales? As of now, nabanggit niya sa akin, malaki po ang tiwala niya kay General Dick Morales sa kanyang integridad. Kaya lang po, siguro yung sa baba, yung mga tauhan sa baba, at dapat niyang tingnan na mabuti. At dapat nga po imbestigahan. So, sinabi ko, we will convene as a whole, committee as a whole. At antayin na lang po natin yung magiging resulta po ng Sir, last na po. Sa 4 years na nakaraan na panunungkulan ni Presidente, if you were to rate him from 1 to 10, 10 is the highest. Sir, what's your grade kay Pangulo as a senator? Siyempre, magiging bias po ako kung bilang isang ordinaryong mamamayan, 9. 9 because of his sincerity to serve the Filipino people. Yun po. Thank you, sir. Okay. Senator Bongo, may pahabol ho si Nean Los Baños ng TV5. Sir, so actually, natanong na ni Eunice, sinasabi niyo rin, sir, na may tiwala pa rin si Pangulo kay General Morales. Sir, I'll just delve further, no? I mean, yung shouting match dun sa board meeting, tapos alleged na malawakang korupsyon. I'm sorry, but the President doesn't see anything wrong with the leadership of General Morales, considering mga nag-resign, sir, na matataas na official or board members ng PhilHealth. Wala hong kasalanan si General Morales dito, sir? Kaya nga po inatasan na niya si Secretary Kitain to investigate immediately po the PhilHealth dahil po na alleged corruption, no? So, inaantay na lang po namin inaantay po ng Pangulo yung resulta po ng investigation. Iba naman po yung sa executive na investigation, iba rin po yung gagawin naming investigation dito sa Senado. But what's clear right now... Better. I'm sorry, sir. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Iba naman po yung investigation namin dito sa Senado. Ako lang po, gusto kong malaman to get to the bottom of this mess kung sakali mang corruption talaga dyan sa PhilHealth. Sa tingin ko, nasa baba Nasa baba yung problema. Okay. So, same reason, sir, why the President nga doesn't parang see anything wrong with General Morales, why he keeps his trust with General Morales, because the President also believes nasa baba ang problema, sir?
Opo, pag napatunayan pong merong corruption, I'm sure heads will definitely roll again. Even the leadership, sir, of PhilHealth, sir, you can say that heads will roll. Of course, pag merong napatunayang corruption, siguradong sibak yan. Kung merong corruption, siguradong masisibak po yan. Thank you so much, sir. Senator Bong Go, may pahabol si She. Kasi din nagkaroon daw kayo ng ngayon daw nagkaroon kayo ng picture taking. You're hoping na finally mapalitan na ng picture nyo yung picture daw o yung slot ni Senator Trillanes? Saan? Hindi pa naman pinapalitan. Nandiyan pa rin yata sa gallery. One year na po yung nakaraan pero hindi naman po ako interesado kung lalagay pa yung picture namin dyan. At least habang nandiyan pa yung picture niya, at least yung mga daga dito sa Senate building takbuhan. Hindi pa yata napalitan na ba? Hindi pa, no? Hindi pa. Punta kayo dito. Hindi kayo pupunta dito. Bawal ba rin?